Good day po sa ating lahat. Ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino sa programang Attorney Mark Tolentino Audio on Demand. Yung pag-uusapan po natin ngayon is yung tungkol po sa pag-aaresto at saka yung tinatawag na warrant of arrest. Pag-uusapan po natin yan maya-maya, promise. Good day po sa atin lahat. Ito naman yung kaibigan, si Attorney Mark Tolentino sa programang Attorney Mark Tolentino Audio on Demand. Yung pag-uusapan po natin ngayon, yung tinatawag na pag-aaresto or yung tinatawag na warrant of arrest. Ano po yung pag-aaresto? Ano naman yung tinatawag na warrant of arrest? Yung pag-aaresto is yung pag-taking a person into custody. Okay. Yun ang ibig sabihin ng pag-aresto, taking the person into custody in order that he will answer of a commission of a crime. Ibig sabihin, kailangan na may alleged crime na ginagawa bago arestohin ang isang tao. This is an order issued by the court. Okay? Kailangan may arrest, may tinatawag na commission of a crime bago aresto. Hindi yung sinatawag na arestuhin ko yan, baka gagawa ng krimen. Hindi yan. Kailangan gagawa muna ng krimen bago arestuhin. Hindi aresto muna bago ang krimen. Baliktad po yan. Okay? Very clear po ang batas. Kailangan, kung arestuhin mo yung isang tao, kailangan may allegedly ginagawa siyang krimen dati. That's why na-aresto siya. Ibig sabihin, nauna muna ang pag-commit ng crime bago ang aresto. So, hindi totoo yung kasabihan na nasasabi na arestuhin ko yan, baka gagawa ng krimen. Hindi pwede yan. Kailangan gumawa muna siya ng krimen bago arestuhin ang isang tao. Sabi po ng batas, paano naman ang pag-aresto ng isang tao? Sabi ng batas, actual restraint of a person arrested. But very clear po ang batas na sabi na dapat there should be no violence or unnecessary force. Kung may force man, may violence, kailangan necessary. Okay? Necessary. But kailangan word na ginamit ng batas. The person arrested shall not be subject to greater restraint other than that is necessary. Ibig sabihin, kung may force man na gagawin ang isang police, ang isang NBI, o isang military, or any agent of the government, kailangan kung necessary. Kung pumayag naman na magpa-arrest yung isang tao, dapat wala ng unnecessary force or violence. Okay, then, sabi ng batas, it is the duty ng isang executing officer ng warrant na i-deliver niya yung tao na na-aresto at the nearest police station or jail without unnecessary delay. Pag na-aresto yung isang tao, kailangan automatic i-deliver niya sa pinakamalapit na jail or police station without unnecessary delay. Okay. Iba yung tinatawag na search warrant. Kasi yung search warrant, di ba? Sinabi ko dati, kailangan it should be on a daytime. 6 o'clock in the morning up to 6 o'clock in the evening. Except pag may naka-indicate doon na pwede mag-search kahit gabi or kahit madaling araw. But with respect sa warrant of arrest, any time of the day or night, pwedeng mag-aresto. Okay? Yun ang word na ginamit ng batas. Any time of the day or night. Okay? Yun na, okay? An arrest may be made on any day and at any time of the day or night. Ibig sabihin, pwedeng gabi, pwedeng madaling araw. So, anytime pwedeng mag-aresto. Iba yun sa search warrant na umaga lang pwedeng mag-search ng bahay. Okay. Then, word pa na ginamit ng batas, ang pag-aresto, hindi kailangan na ipakita mo na ang search warrant bago ang aresto. Kahit walang search, ipakita mo na ang warrant of arrest bago ang aresto. Hindi totoo yan. Pwedeng arestuhin na yung isang tao, then ipakita yung warrant of arrest kahit after na sa pag-aresto. So, hindi totoo yung nakalagay, ginagamit na mga eksena ng mga movies natin na kailangan muna ipakita yung warrant of arrest bago arestuhin. Kahit kasi pwedeng arestuhin ang isang tao kahit walang pinakita na warrant of arrest, ipakita lang yung warrant of arrest only after the arrest kung required ng isang akusado or yung
person arrested. And clear po ang sinabi ng batas, okay, na pag na may right ang isang police officer na i-break yung building, exposure, for example, magtago, nilock niya yung bahay, pwedeng i-break yung pintuan, sirain yung pintuan kung hindi talaga siya mag-surrender sa isang police officer. Basta may tinatawag na warrant of arrest. But may mga eksena na hindi kailangan ang warrant of arrest. Okay? Kailangan natin malaman to na hindi lahat ng pag-aresto may warrant of arrest. Pwedeng arestuhin ang isang tao kahit walang warrant of arrest. Okay, ano yon? Una, when in the presence, okay, versus isang police officer, NBI, any government agent, or even private individual, in his presence, the person na arestuhin niya has committed a crime, or is actually committing a crime, or is attempting to commit a crime. Okay, gaya na, ibig sabihin, nandun siya sa presence, nandun siya sa harap, nakita niya in his presence na ang tao gumagawa ng krimen, actually committing a crime, or is attempting to commit a crime, or about to commit a crime in his presence. Ibig sabihin, nakita niya, may yung isang tao na may sinasaksak or is about na barilin yung isang tao, nakita niya, pwede arestuhin na yun. Kasi word na ginamit ng batas, in his presence. Hindi chismis, hindi dahil nagsumbong sa kanya yung krimen bahay, hindi ganun. In his presence, very clear batas. In his presence, the person to be arrested has committed, is actually committing, or is about to, or is attempting to commit a crime. Okay? Or is attempting to commit a crime. Very clear ang ginamit ng batas. Ibig sabihin, hindi, papunta na siya para i-commit ang crime tapos na-stop siya, na-aresto siya. Para kailangan ang arresting officer nasa presence ng pag-commit ng krimen. Second, okay, when the offense has just been committed, tapos ang krimen, has just been committed. Yung una, ang offense ginagawa or is attempting to commit a crime. Okay, ginagawa ang krimen or papunta na para i-commit ang crime. Yun ang una. Yung pangalawa, tapos na nangyari ang krimen. So, when the offense has just been committed, tapos na nangyari ang krimen, and he has probable cause to believe, based on personal knowledge and facts, that the person to be arrested has committed it. Ibig sabihin, for example, ikaw ang isang police officer, nakita mo yung isang tao, dala ang piso, ang balisong. Okay, dala niya yung balisong, tapos may dugo. Hindi mo nakita na sinaksak niya yung isang tao. Ang nakita mo, isang tao, puno ng dugo yung kanyang t-shirt, dala ng balisong, yan, in that case, pwedeng arestuhin. Because word na ginamit ng batas, the offense has just been committed. Okay? Natapos na nangyari ang krimen, tapos nakita niya, dala yung balisong, may dugo yung tiyan, may dugo yung t-shirt, yan, pwede niyang arestuhin. Kahit walang warrant of arrest. Another, yung a person to be arrested is a person who escaped from penal establishment. So in that case, tatlo lang ang pwedeng mag-aresto ang isang tao o isang police officer o isang government agent na kahit walang warrant of arrest. Balikan po natin yan kasi very clear po yan. Una, yung isang police in his presence, nakita niya yung isang akusado na ginagawa ang krimen or is attempting to commit a crime. Okay, is attempting to commit a crime. So papunta na siya para mangyari ang isang krimen. Nagpaputok siya ng baril, binaril niya isang tao, sinaksak niya yung isang tao in front ni police officer yan. Pwede arestuhin ni police officer ang isang akusado. Second, hindi nakita ni police officer na binaril niya yung isang tao, sinaksak niya yung isang tao. Ang nakita ni police officer, yung isang tao tumatakbo, dala ng balisong, dugo-dugo ang t-shirt, may t-shirt dugo-dugo, hindi na nakita ang krimen, but he has personal knowledge, based on personal knowledge, the crime has just been committed. Yan, pwede niyang arestuhin yun. And pangatlo, yung escape from prison. Pwede niyang arestuhin kahit walang warrant of arrest. So, ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino sa programang Attorney Mark Tolentino Audio on Demand. For free legal advice,
please call me Landline within Metro Manila 7209-6203. I repeat po, 7209-6203. And mobile number natin, pwede kayo mag-text, tumawag, or through Viber or WhatsApp sa 0917-329-5353. I repeat po, 0917-329-5353. And pwede rin kayong tumawag, mag-text, or through Viber sa 0932-885-6203. And please follow me sa Facebook page ko natin sa facebook.com/MarkTolentinoLaw and sa YouTube page ko natin sa youtube.com/MarkTolentinoLawBlog. Thank you po for following me and please support all my videos and blogs. Ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino.